Hi everyone! I'm Jeneline Sandaga at ang gagawin natin ngayon ay bubuo tayo ng dollhouse. And siguro mga 2 months ago, na-addict ako sa panonood na to. Bukod sa ASMR, ito yung pinapanood ko bago matulog. Kasi, unsatisfying kapag nabubuo na yung mga dollhouse na yan. Titignan natin kung madali ba o mahirap gawin tong dollhouse na to. Let's start the video. So first, unbox muna natin to. Syempre, di ba? Alam na alam niyo yung format natin. Pag tanggal ko ng plastic, ito nakagad. At sira-sira na yung box niya, di ba? Makikita nyo naman. Pero at least nakabox siya. So ito yung mga DIY. Ito rin sa likod. At ito ay, I think, for sure, Chinese. Ang dami kong kuda. I-cutter na natin to. Ito lang naman yung tip eh. Ito na. Buksan natin. Excited na ako. At ito na yung loob. Ito yung mga eklabo, yung mga gagawin natin furniture. At before that, papatay na naman tayo ng langgam. Meron tayong plastic dito at ito yung walls yata. Okay, meron tayong ganyan. Ito yung gagawin natin. Excited ako. Ito ay Kitten Diary. Ito yung manual. Meron tayo ditong glue. Ay my God! Ubus na pala yung glue ko. Pag naubos na ako. Ito yung mga template. At ito yung yung mga eklabo din nila. Ay, hindi siya sticky paper. So, ididikit talaga natin siya ng glue. So, yun yung buo niya. So, yun ang yung mga nakalagay sa box. Siyempre, basahin muna natin tong manual. First time kong bubuo ng ganito ah. Ito yung model na gagawin natin. At, oh my God, Chinese to. Chinese. Okay. Yung manual niya ay nakasulat ng Chinese. Akala ko English, may English din, kaso wala. Ayan o, mga Chinese sila. My God. Pero dito naman kasi kahit na Chinese, step-by-step process yung ginagawa, as in picture by picture. So kahit hindi natin maintindihan yung nakasulat, pwede natin sundan kung paano nila ginagawa. So, yun lang. And dito wala silang label. Ang hinahanap ko ay A1. And siguro, para mas mabilis, ay gugupitin ko muna yung mga eklabo dito. Ito yung A1, yung may butas dito. Kailangan butasan to. Munti ko na nga mapunot eh. Kakabit na natin to. First time ko ikakabit to ah. In fairness ha, saktong-sakto. Walang labis, walang kulang. Ito yung A2. Diba? Saktong-sakto. Kahit yung gitna. Pasok sa banga. I think ito yung wall. Wall. Yung sahig. Yung floor. Dito ay hahanapin natin yung bintana. At sama-sama yung mga ganito dito. Kailangan talaga natin na hanapin yung eksakto. Taray! Ching! Hindi ko alam kung igugulo ko pa ba to kasi tingnan natin kung pagkakasyahin na lang natin. Natatakot ako na i-push yung masyadong diinan kasi nga manipis to, baka maputol ko. Yan. Unti-unti ko na siya napapasok. Isang edge na lang to. Ayaw! Yun! Fortunately, hindi naputol. And then, ito ay kakabit natin dito. Nakakaloka tong measurement na to 4.4 at 5.4. Ang liit niya, hindi pa siya ganong planchado, hindi siya naka-straight. Ang hirap i-roll yun Para ako nag-roll yun ng yoga mat. Dito may mga cute. Ay, yung cat. In fairness, ang cute ng cat. Hindi, medyo creepy. Itong napakanipis nito ay ikakat pa daw sa gitna. So, shoot naman to. Ang laki kasi ng gunting ko, hindi ko makita. Bubuin na natin yung walls. Yan na yung walls natin at hinahanap ko tong part na to kaso hindi ko makita dito. Hindi ko alam eh. Siguro ito yung optional music box. Hindi ko sure kasi parang ganito yung sa music box, diba? At tinignan ko rin dito sa manual na to yung mga included. Wala akong nakitang same na ganun. So, ayan, nahanap ko na yung mga parts ng swing and then assemble na natin. Ganito yung mga kadalasang nakikita ko sa brochure eh. Ang video games na pinaka naadikan ko ay yung The Sims. Kasi sa The Sims ay maggagawa ka rin ng dream house mo dun eh. And nag-cheat ako dun. Aminado. Nung The Sims 1, ang cheat ay Rosebud. I think, ng Tuyata mother load. At yung mga ginagawa ko doon, ginagaya ko yung floor plan sa mga magazines. Tapos kapag nagawa ko na yung bahay na gusto ko nun, tumitigil na ako mag-cheat. Pinagtatrabaho ko na sila. Basta super na-addict talaga ako sa The Sims eh.
So, ito na yung upuan. Ikaw talaga gagawa ng pattern mo. Isang tela lang siyang rectangle na ganito. Magugupit daw ako nitong 2 C7. Ito yung A1 at ilalagay natin tong 2 C7. Ganyan. Gugupitin natin yung mga tas-tas para mas malinis tignan. Meron ako ditong maliit na chane para mas madali ko mabaluktot tong mga wire. Ilalagay na natin dito yung wire. Ito yung swing tapos ipapasok natin dito. Dahan-dahan lang. Okay. Yan. Oh my God, nagsiswing nga siya. Ang cute. And then, ang sabi dito ay lalagyan natin ng dahon-dahon. Ng paek, lavu. Medyo makalat to Iyon. Para talaga siyang totoo, no? Totoo yata eh. Ipapalibot natin dito. At syempre, bago ako magpatuloy, kindly like this video to support this channel. At kung bago ka pa lang dito, subscribe ka na at tap mo na rin yung bell to get notified. Ngayon naman, ang gagawin natin ay yung sofa. Pagdidikit natin tong B11, ididikit natin dito yung ano bang tawag dito? Yung gilid, yung hawakan. Etong checkered na to, di ba kapag color red yung pang picnic? Ang next na gagawin natin ay yung cushion. So, ito na yung mga tela at ginupit ko na sa particular size. Ang soft. Ang sabi daw ay tatahiin natin to. Ipapakita ko sa inyo yung sewing skills ko. Honestly, super basic lang din. Meron kaming ganto sa TLE. Pinaikot-ikot ko din yung sinulid sa karayom at ipupul natin ng ganyan. Okay. Tapos, meron na tayong buhol dito. Ultimong pag-stitch nito, kailangan ng measurement. 0.3 daw dapat. So, hanggang dito lang. And kanina nag-lunch out kami. Pagkatapos nun ay nag-bowling. Ang saya pala mag-bowling. Ang galing ng mami ko at ako. Kulelat. As in, mga tsambahan at usually puro napupunta sa gilid yung bola ko. Naputol yung kuko ko. Yung nag-bowling dun. Ang bigat kasi ng bola eh. Nakakangalay. Hindi yata straight yung pinagagawa ko dito. Yan. Tapos na natin yung pag-stitch. Sana malinis yung likod. Papakita ko yung likod. Oh, tara, in fairness. And then, ibabaliktad natin. Ito talaga paghihirapan mo no? Hindi lang yung display kakatulad ang ginagawa natin ng bata tayo. Yung dollhouse. Kukuha tayo nitong C32. Ilalagay natin dito. And then, pagkatapos natin, ay tatahiin naman natin yung labas. And then, ito na. Ang cute-cute. Then, after nyan, ay didikitan natin ng lace. Assemble na natin tong sofa natin. Ito yung foam. Kasyang-kasya. Yan. And then, ito namang lamesa yung gagawin natin. Natapon yung glue ko. Kaya, gagamitin ko na lang ng paintbrush. Ngayon naman ay gagawa tayo ng lamp. So, ito ay na-shape ko na para mabilis na, 'di ba? Ito na yung lamp natin. And honestly, isa sa mga pinakamahirap gawin ay yung mga lamp. And then, bubutasan natin to kasi ipapasok natin dito yung wire. Yun, kasya. Dito natin ipapasok yung lamp para may pailaw siya dyan. Ito naman ay yung stand natin. Ang gagawin naman natin ngayon ay yung plants. Mas mapapadali sana to kapag meron akong yung ganto na straight, yung long nose. Dito yung color violet. At yun nga, kahit hindi mo naiintindihan yung mga nakasulat, i-guide ka naman eh. Didikit lang natin dito. Ganun lang, dikit-dikit lang. Itong C29 daw, lalagyan natin ng glue yung paso, then lalagyan natin ng mga dahon-dahon dyan. Saka natin to ilagay. Gagamit daw tayo nitong C9, silver na foil active nito. Dikit natin dito, gupitin natin. Dito, onting sobra lang yung mga tela, ganyan. Kaya ingat ka talaga na hindi magkamali. Sundin mo yung bawat steps.
Gagawa tayo ng handle. Tara, may handle talaga. Akala mo gagamitin no? Tapos, itong A4. Ito yung mga envelope na nakalagay dito sa basket. Siyempre, ilalagay natin isa-isa. At in fairness sa printa, as in kitang-kita mo ang linaw. Meron tayong sweet basil, sunflower, itong zinnia. Ito na siya. Cute-cute. Yan na naman tayo sa cute-cute. At ito ay i-fold natin into 4. At itatali natin to. Pahirapan talaga sa pagtali. Alam niyo ba, natigil yung operasyon ko kasi may nawawalang piece. So, niligpit ko ulit para makita lang yon. Kasi ang liit, yun din yung problema dito. Kailangan mo na itabi talaga. Ang gaganda ng mga painting dito At ito pa yung mahirap dito. Kasi, di ba ikaw magugupit lahat? Yung template, yung cardboard. Ito, yung gupitin to. Pinakamahirap yung oblong. Yung experience ko dito kasi 'di ba pinapanood ko lang siya. Akala ko ang dali kasi usually ganun 'di ba? Yung kada natin na ang dali-dali kasi pinapanood natin na ipuput lang niya, ganyan. Yun pala kailangan talaga ng gupit na gupit at yung mga precise dapat. Kahit na mga gupit ko, hindi pa ganun ka super fine or hindi ganun kapulito. Basta magawa ko lang siya ganun. Siguro hindi ko to mare-recommend sa mga 5 years old, pero kung 5 years old siguro, dapat nga, yun, may supervision ng mas nakakatanda. And eto, super marirecommend ko to sa mga gustong magpaka-busy. Kasi mabibusy ka talaga dito at malulus yung mind mo na gagayahin mo every steps dito. At yun na, kahit hindi siya English, kasi yung step-by-step process, masusundan mo naman. Lagpas 8 hours ko tong ginawa. Paano pa kaya yung mga mansyon na bahay? Ito isang room pa lang yung ginagawa natin At nakagamit ako ng 264 gig na memory card. And usually ganun yung nauubos ko kapag nagpe-painting ako. At good thing na meron din siyang parang glass ba to? I think parang plastic din siya para hindi siya makaipon ng mga dust. At yun nga, again, super na-enjoy ko naman yung process at worth it nung natapos na.
At comment down below kung gusto nyo pa gumawa ng mga dollhouse or any video suggestion. At like yung Facebook page ko, follow nyo ako sa Instagram at Twitter para stay connected tayo. Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye!